Wish 107.5. Yup. Wish. Yeah. Swifty on the beat. Hands. Yeah. Online class na pala ngayon. Hindi na magpunta sa school. Online class, pwede nakabisik. Wala na hustle hard. Hey, miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Baby, pauwi na ako. Hey. A few moments later. Good morning, sir. Good morning, everyone. I am Mark Ayo, came from New Baguio. Ay, nawala yung wala na, absent na di ko ato. Sulit ang resulta na'y mapupo nga kahago sa atong pag-iskila. Nausab na ang tanan, tulid na akong dalan. Mga skinang gipang sudlan, tanan na'y kahumana. Nakamat mo nas padul nga na'y daot nga kalihukan. Kung permanente. One eternity later. Ilanit? Kasi sa chapter 1? Ay, wala pa. Ako din, wala pa. Hindi pa nga ako tapos sa isa. May pinagawa naman sila. Ang hirap. Mahinang internet dito. Hindi pa ako tapos. Meron naman na pinagawa. Wala na akong matutunan. Kulang-kulang na yung tulog ko. Atong unang gihasulan ang atuang pag-eskwela. Kung atuan ning buhian mo ni dako na tong problema. Dili ka sulod trabaho, wala na akop kang diploma o gunsaon pagkakaon. Kung way madawat na kwarta, lisod mang kinaunhan. Pero dapat na tong antuson, subay lang sa saktong dalan. Magmata sa kaugmaon ng pag-eskwela, di kalimtan. Maon ni atuang hamon, diploma o nahunaon para kita makabangon. Kung sa kalisod ta natumba maning kamot o barug, kusugra ang kinahanglan para kita makairog. Maglisod man